Ang vasectomy po ay ang paglalaygate, no? O tipong hahanapin po mula sa likod ng scrotum o sa likod ng bayag. Kakapain po iyan para malaygate po ang vas deferens. Siya po ang tubo na nagkokonekta mula sa testis o sa itlog para pumunta siya at lumabas sa ating similya. So yung connection po mula doon, ang vas po yun. O ito yung makapal na parang cord sa likod ng itlog natin na pupunta para mailabas siya papunta sa labasan ng similya. So essentially, nilalaygate o hinihiwa, or at least kundi man hinihiwa, tinatalian para hindi na maging konektado ang daloy ng similya papunta palabas sa ari. So ito po yung ginagawa under local anesthesia. Iba po, nagpapaspinal pa, pero it's a relatively simple minor OR procedure na kung saan halos hindi nga ang tawag ka dito scalpel-less vasectomy, na kung saan may maliit lang na incision po para mailabas at may deliver through the skin ang vas. Kung kapag nakapa mo, ilalabas mo ang vas. Then kapag nakita mo ang vas, doon po ilalaygate either using a suture, no? Pag sinuture mo na both sides, i-cauterize or puputulin pa. So essentially ganun po siya para puturin ang continuity, much like a tubal ligation sa mga babae na kung saan yes. Yung nilaligate. Sabi mo, Doc Ryan, mura lang to, madali lang to, at safe siya, at wala ring parang epekto sa lalaki sa enjoyment niya sa sex. Tama ba to? Opo, sir. So, kasi po, commonly done under local anesthesia. So, hindi kinakailangan na mas regional anesthesia or mga mas mahabang effect ng anesthesia, isa yon. Pangalawa, hindi po mabusisi sa gamit. Kaya maaaring gawin po ito sa isang minor OR setting na kung saan di kinakailangan sa isang major OR na mas malaki ang gasto sa pagpapahanda ng kahit kagamitan. Kahit sa clinic, pwede. To be practical, pwede po. Kasi po, local anesthetic lang po ang gagamitin po.